sa DZRJ 8:10 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. The Doctor is on air. Dito sa Klinika On Air, usapang pangkalusugan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika On Air, pangungunahan ng mga eksperto sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa. Respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Sabahan tuwing Lunes, Dr. Sunny Viloria. Biyernes si Dr. John Reyes sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Tuwing Martes naman si Dr. Ray Salinel Jr. At Webes si Dr. Cecil Katapang sa alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika On Air. Dito lang sa DZRJ 8:10 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mas masaya ang usapan kapag BFFs ang kakwentuhan. Tara na at pag-usapan ang mga kwentong patok sa ating mga BFFs, buhay, family, friends at samut-sari pang iba. Sasamahan tayo ng mga bago nating BFFs na sina Christine Bersola-Babaw, at Ricon Leonardo. Narito na ang masayang kwentuhan tuwing Sabado, Usapang BFFs. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. DZRJ, A-Try Media, and PTV4 present Insider Exclusive, Untainted, Unbiased, The Truth. Latest news development straight from the newsmakers. Hi! Hello! Rilangit po ang inyong kasangga. We are back once again, mga kaibigan, back to where the action is. Rito sa ating Insider Exclusive, Kapihan. And of course, tayo po ay napapakinggan live sa mga po ng DCRJ, 810 kHz, mga po ng Facebook Live, YouTube Live, streaming worldwide, and of course, 8 to 9 p.m. sa ating PTV4. Na matchado, mga kaibigan, kasama rin po natin ang ating mga kasamahan sa media, sa print, broadcast, and social media, KBP Metro Manila Chapter. Narito na ang ating mga guests, mga kaibigan. Introduce natin properly si former PNP SAF Chief, si Director Tulio Lapeñas. Welcome po rito sa ating planto na once again, the Director. Thank you very much, Ray, for the invitation. Kuya Ray, as we call you before. And good morning to all the viewers and listeners of your program. At also, kasama natin mga kaibigan, mula po sa House of Representatives. And ito po ay matagal na naging abogado po. I suppose hanggang ngayon minomonitor pa rin po niya ang kaganapan rito po sa kaso ng Maguindanao Massacre. Narito po mga kaibigan si Congressman Harry Roque. Ay, magandang umaga kasamang Ray at General Napeñas at magandang umaga po sa inyong lahat. No? Para sa inyong kaalaman lang, bagamat ako'y bawal lang humarap sa hukuman dahil ako'y pumasok sa Kongreso, yung aking law office po ay patuloy na tumatayong abogado ng mga biktima ng mga periodista dito sa Maguindanao Massacre. Ano kayo mga kaibigan, umpisahan na natin isa po sa mga reasons mga kaibigan kung bakit naanyayahan natin ang dalawang personalities sa ating planto ng mga kaibigan, hindi naman kailangan nyo ang intensyon na reopen po ang kaso po ng Mamasapano. Ang hinggil po rito sa malagim na insidente, nakalulungkot na insidente po ng pagkawala ng SAF 44, Special Action Force ng PNP. And right now, General Napeña, sir, kayo po ay kinasuhan ng Ombudsman. And kung di ako nagkakamali, yung initial case na na-file po ng Ombudsman para po dito sa Sandigan ay graft at saka yung usurpation of authority. Yes, tama yan, Kuya Ray. It's a criminal case na nakafile doon sa Sandigan Bayan. Gusto ko lang ibigay yung background nito. Yung ombudsman, nauna na nag-file actually ng graft and usurpation of authority doon sa Sandigan. Even before na na-filean din si dating Presidente Aquino. Based na rin doon sa investigation na ginawa nila at
kasama na yung ginamit nila yung resulta ng Senate inquiry, yung BOI, at saka yung House of Representatives. Administrative at saka criminal po. Both administrative and criminal ang i-file ng ombudsman during that time. Pero yung ombudsman, hindi na. Dinicide nila yung administrative. Dinismiss nila kami from the service, kami ni General Purisima. Noteworthy to note that in that nauna na kaso, walang kaso na i-file ng ombudsman against the President dun sa Sandigan. Okay. Kami lang ni General Purisima ang finailan ng usurpation at saka yung graft. However, nag-file ng kaso yung BACC at saka yung 6 na magulang ng namatayan na member ng SAP 44, nag-file sila ng kaso na reckless imprudence resulting to multiple homicide against dating Presidente Aquino, General Purisima, at ako. However, ang ombudsman, dinismiss nila yung kaso na yon for reason na walang legal proximate cause na kami yung dahilan ng negligence namin, yung pagkamatay ng 44. So instead, ang ombudsman nag-file ng kaso against the President for usurpation of authority in graft. Noteworthy na yung nauna, walang ipinile na kaso na ombudsman. However, nitong nag-file yung kaso yung BCC, sa kanila pinailan ng kaso ang Presidente during already the administration of the new President. Okay. Yeah, Director, doon po sa intensyon ng Congress, nakarating na siguro sa inyong kalaman, narito sa House ay talagang decidido sila na reopen ito pong Mamasapano na usapin. Bagamat rito sa Senado, I understand meron pa nag-object, pero meron din silang intensyon na muling buksan. Sa inyong personal na assessment po ba, yung po ba ang previous na hearing na isinakutuparan po ng House at saka ditong Senado hindi pa enough para po mahalungkat ang lahat ng angulo in aid of legislation para makatulong po sa kaso? Tingin ko lang may kulang, Kuya Ray. May kulang. Yung mga series of actions or yung ano ang nangyari dun sa Zamboanga from the time na dumating ang Pangulo at saka yung mga kabinete niya at saka kung sino pa yung kasama niya hanggang sa hapon. Never na na-touch during the investigation yon. Hindi nagkaroon ng ano yung ginawa nila na action to help the troops on the ground nung nandoon kami. Second, lagi kong sinasabi to, Kuya Ray, January 25, on the day mismo ng insidente sa Mamasapano yon. Yes. Yes. Then, despite na nag-motion that time si Congressman General Acop na isubpina yung mga cellphone ng mga key personalities, hindi nangyari yon para ma-forensic examination sana. Very credible and material na evidence yon. Kasi technical yon. Hindi magsisinungaling. Para na i-subject sana yung, particularly cellphone ni Presidente, kung hindi pwede, cellphone ni General Purisima, General Guerrero, General Katapang, General Pangilinan, Colonel Del Rosario. May subject sa forensic. Kami, ako mismo nang una, at saka yung officers ko ng Special Action Force, we voluntarily submitted our cellphone for forensic examination. Pero sila, hindi. However, si General Purisima at saka si General Guerrero nag-submit ng transcription ng text messages nila. Sinubscribe lang nila, pero not the cellphone in itself for forensic examination. Okay. I-say natin yan, General, ano po. Recollection po ng konti, backtrack lang po ng konti. Doon sa presentation po ng ARP, natatandaan ko rin sa last na hearing po rito sa Senado, may binanggit po rin si former ARP Chief of Staff Katapang na sabi niyang let's move on dahil natuklasan na. The truth was uncovered already. Nalaman na raw ang katotohanan doon sa hearing na yun, kaya't dapat sumulong na ang naturang ng mga personalities. Well, opinion niya yun, pananaw niya yun. Okay. Pero to me, yung sinabi ko nga, na hindi lumabas sa investigasyon what really transpired doon sa Zamboanga. May police general doon na kaibigan ko na nakausap ko mismo. At sinasabi niya, marami yung hindi nila ma-explain na nangyari doon. Meron pong binanggit doon sa presentation na yun ng ARP na yung fiasco ay attributed na po sa technical lapses sa inyong leadership, General? Kuya Ray, makikita doon sa mga ebidensya kung
saan nag-fail. Kung nag-fail ako, sasagutin ko yan, haharapin ko yan. But there are also some failures based on the evidence. Malaman natin, during the previous administration, pinagtulong-tulungan nila ako na gagawing scapegoat. Nakita ng buong sambayan ng Pilipino yan. Talagang pinagplanuhan nila. Pero kung pag-aaralan natin yung ebidensya, makikita doon kung sino ang talagang nagkulang din. Ano ang ginawa ng leadership na nasa Zamboanga to help us from the time na nangangailangan kami ng tulong in the morning up to late afternoon? Director Napeñas, dadako po tayo ron sa isang hanging question na hanggang sa mga panahon ito, parang hindi pa rin kumbinsido po kami sa media tungkol po ron sa tinatawag nating response. Yung po response, yung reaksyon ng ARP noong nangangailangan po ang ating blocking force na sa 44, bakit hindi po nakarating yung artillery at saka yung air support? Ibibitin ko lang po yan, ha? Pagbalik ko sa inyo, iyan po ang ating pag-uusapan. Meanwhile, mga kaibigan, dumako muna tayo rito kay Congressman Harry Roque. Sa inyo ba, sa House, okay lang po ba? Pati kayo, personally, na reopen natin yung Mamasapano? Well, napakadami pa pong mga katanungan sa aking isipan, no? At tingin ko nga, yung kasong naisampa, parang pitik lang yan, no? So sabi ko, ang dami-daming napatay na biktima na ating mga kapulisan. Bakit naman napakababa ng kaso na naisampa? At para bagang madami yung gaya nung tinanong mong huli, no? Meron naman silang kakayahan na magpadala ng tulong. Bakit hinayaan natin makata yung ating mga kasundaluhan dun sa Mamasapano, no? At saka siyempre, yung Mamasapano, dyan din nangyari yung Maguindanao massacre, no? So, sa katunayan, nakarating ako dyan, no? Dahil kami nag-imbestiga nung para sa Maguindanao massacre, no? So, sa akin, nung nagkaroon kasi ng huling pagdidinig, nakaupo pa si Presidente Noynoy Aquino. At may mga kaalyado. Hindi natin po pwedeng ma-deny yun. At dahil napakadami niyang aliado sa Kamara at saka sa Senado, miski nagkaroon ng investigasyon, syempre, alam mo naman talagang kumakampi ang mga members ng Congress sa nakaupong presidente. At ang perception ko, no, kahit pa paano naprotektahan pa rin ng presidente ng mga pagkakataon na yon. Ngayon, maganda sana magkaroon ng investigasyon sa Kongreso dahil patas na ang laban. Hindi naman po pwede itong kaibigan natin si General Napeñas ang palagi nilang dinidikdik at ginagawang scapegoat. Dahil si General Napeñas, nandun naman siya sa ground. At hindi naman siya yung presidente na nagbibigay talaga ng order na parang meron siyang battle experience on the ground, no? Alam po ninyo, dalawa po itong malapit po sa puso ng media na gustong tutukan na dalawang kaso. Alam po namin ang isang kaso, hindi naman kaila sa inyo mga kaibigan, yun nangyari po sa Maguindanao. Ito po yung tinatawag nating single deadliest event na nangyari po sa buhay ng mga mamamahayag. At ang abogado po noon ay si Congressman Harry Roque. Kaya siya po ay narto dahil meron po kami mga liham na tinanggap galing po sa mga kamag-anakan po ng mga kasamahan po ng journalist na nagtatanong ano na nangyari sa kasong niya 7 taon na mahigit na hanggang ngayon hindi pa rin kami nakakakita ng linaw sa hustisya. Okay, balikan natin mga kaibigan si Congressman Harry. Congressman, tatlo po yung pinaka-latest na narinig naming na-dismiss yung multiple murder case laban sa kanila. Itong tatlong personalities na ito, isang certain Ingo, isang Suplana at saka yung si Abbas. Itong tatlong ito, walang sufficient evidence na po laban sa kanila. Kasamang Ray, sa mulat mula, ako'y nagsabi na kay dating Secretary Laila de Lima, no, na ang nais namin maparusahan at mapanagot unang-una yung pamilyang ampatuan na sumapi sa pagpaplano ng ataking ito. At pangalawa, dun sa mga nagpaputok ng baril mismo para patayin yung 58 mga biktima. Nung sa simula't simula pa, paulit-ulit kong sinabi dyan kay dating Secretary Laila de Lima, ngayon ay inmate Laila de Lima, na hindi po pwede na 198 ang iyong kakasuhan ng 58 counts of murder, hindi matatapos yan. Noong mga panahon na yon, akala ko kakulangan lang sa kakayahan dahil ito naman si Laila de Lima, hindi naman niya nag-practice ng criminal law ever. Yan ay election lawyer. Kaya pinagpapasensyahan ko sana. Ngayon, tayo nagbabalik tanaw, mukhang ayaw niya talaga magkaroon ng conviction.
Paano ka matatapos na 198 counts ng 198 accused times 58 counts of murder? Kaya nga, kinumpute ko yan. Kung ang average age o time na lilitisan ng isang kaso sa ating hukuman ay 5 taon, edi 58 times 5 times 198. More than 10,000 years ang aabutin bago tayo matapos. O, di ba hindi naman ako nagkamali? Magwa 8 taon na, wala pa rin nangyayari. Ni isa, wala pa rin napaparusahan. Tapos, nagkaroon pa kami ng suhestyon. Sa amin ang galing yan, hindi nang galing kay inmate Laila de Lima, na para mapabilis, magkaroon tayo ng first in, first out. Hindi naman kinakailangan matapos lahat ng ebidensya laban sa lahat ng 198 na akusado bago pwedeng mabasahan kung nagkasala o hindi yung ilan sa mga nasasakdal. Hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari. Pero isa lang namin emphasize dito mga kaibigan dahil ito po ay nasa korte na, narito po sa Quezon City Trial Court. Hindi namin pinag-usapan rito mga kaibigan ang merits ng kaso bagkos sina-update lang ho natin ang mga relatives sa mga naging biktima. You could just imagine mga kaibigan, out of the 58 na mga naging biktima rito sa Maguindanao massacre na ito ay 32 po ang nasa media. 32. At saka ang punto natin, balang ko hukuman kung meron nagpagkakasala o wala yung mga akusadong yan. Ang importante lang, hindi katanggap-tanggap na ganitong kabagal ang proseso dahil walang sibilizadong bansa na ganitong katagal ang proseso, lalong na nakarumal-dumal yung krimen na nangyari. So ngayon, nasaan tayo ngayon? Hindi ako pa pwede humarap sa hukuman. Pero ngayon, dinidikdik ko ang hukuman pagdating sa budget hearing. Nung 1 taon, ginawa ko ng issue yan. Bakit hindi lang sa Maguindanao Massacre, kundi lahat ng kaso na nakabinbin sa hukuman, napakabagal. Hindi katanggap-tanggap na isa na tayo sa pinakamatagal na paglilitis. Meron dapat gawin talaga. At ang aking suhestyon, baguhin natin yung sistema natin kasi ngayon, ang korte, passive. Tagatanggap lang yan ng ebidensya. Hindi gaya sa Europa na ang korte ang kumukuha ng ebidensya. So sabi ko, baguhin na natin yung sistema natin, hindi gumagana yung sistema ng mga Amerikano na jury style na ang mga abogado nagpipresent ng ebidensya, dapat yung hukuman na dahil ang pinag-uusapan na natin dito, katarungan. So kung anong kinakailangan ng hukuman na ang humingi sa mga abogado. At yan lang ang tanging pamamaraan para talaga mapabilis ang proseso ng katarungan dito sa ating bayan. Mga kaibigan, babalikan natin yung ilang panganggulo ng dalawang yung mabibigat na kasong ito, ang Mamasapano at gayon din po ang Maguindanao Massacre. We'll be right back. Makalipas lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again, mga kaibigan, back to Earth. The action is sa ating Insider Exclusive Kapihan. 8 to 9 p.m. PTV4. Huwag yung kalilimutin niya mga kaibigan, live po tayo sa DZRJ sa mga sumanalig ito. Yung kaninang pinost natin katanungan dito kay Director na Peñas, ito yung ikaw kayo mga kaibigan doon sa hanggang ngayon na hindi pa rin klaro sa amin po sa media kung paano on time na hindi nakarating po yung artillery at saka yung air support. In fact, pati ang Pangulong Duterte nagtatanong bakit nga ang air support ay hindi nakarating dito sa mga nangangailangan ng tulong na ating sa 44. Maliwanag doon sa Senate inquiry yung first day. Ang isinagot ni General Katapang kung bakit hindi nagkaroon ng artillery support is dahil sa peace process at maaring kumalat yung gulo sa buong Central Mindanao or even in other parts of Mindanao, kaya hindi nakarating yung artillery support. That was then also yung sagot niya nung in-interview siya sa UP. However, on the second, third day, and the last day of the Senate inquiry, ipinasa ni General Katapang yung pagsasagot sa question na yan kay General Pangilinan. At dito lumabas yung wala daw sa protocol, walang location na ibinibigay kami. At hindi nila alam kung yung lead element at saka yung tail element, kaya hindi sila nagbigay ng artillery support. Doon pa lang kita nyo na yung pagbabago ng pagrarason nila. Pangalawa, yung air support. Mayroon statement ni dating Presidente Aquino noon na kailangan pa rin mag-redeploy ng military forces
Dahil siyempre nandoon, malayo, keso ganito, ganyan. Hindi totoo yun. Kasinungalingan yun. Yung Cotabato Airport, nandoon yung Air Force. Siguro 10 minutes away sa helicopter yun. Zamboanga, 30 minutes lang yan. To maximum 45 minutes. Davao, 20 to 25 minutes lang yan sa helicopter. Next, yung deployment ng military na sinasabi ni dating Presidente Aquino na malalayo, kailangan i-redeploy para makapag-reinforce. Yung artillery, nandoon mismo sa Mamasapano. It's only about 5 to 7 kilometers from the encounter site. At tested na rin namin yan during the previous na pag-aatake ng mga BIFF doon sa mga military units doon. In 10 minutes, nakakapag-provide sila ng artillery support. Okay. Nabanggit nyo, general lang hinggil po ito sa artillery, no po. Doon sa isang ginawa kong pakikpanayam sa Defense Secretary, meron siyang binabanggit tungkol doon sa doctrine na sinusunod nila sa ARP. Gusto kong mag-react kayo rito at ibigay po ninyo ang version po ninyo bilang nasa ilalim po ng PNP at the time. Ang sasabi lang doctrine dito, kinakailangan kumpleto ang mga tao nila. Meron silang forward monitoring, meron silang mag-identify kung saan babagsak mismo ang pakakawalan nilang artillery sapagkat masyadong cautious sila dahil meron pong community ron. Yun ang version, ha? Merong community ron na maaaring tamaan. And besides, nung ma-identify nila yung blocking force, later on, nalaman nila na meron pang ibang grupo po ng PNP na naroon din. Hindi lang pala itong 48 ba? 64th Infantry. Meron pang grupo ng 44, 40 at saka 41. Kaya sila, ang dilema nila, hindi nila malaman kung saan nila pabagsatin yung artillery. Yun po ang version na nakarating sa akin. Sagutin ko una. Okay. Malayo sa kabahayan or villages ng MILF or yung community nila. Approximately, the nearest siguro na bahay, about 500 to 700 meters. Yung sentro ng kabahayan nila, more than a kilometer away. We saw to it na yung dadaanan ng tropa, malayo doon sa grupo ng kabahayan or yung village ng mga MILF. For the reason na para hindi nila isipin na atake kami. Iniwas-iwasan yun. Talagang ganun yun. Pangalawa, yung sinasabi nila na yung doktrina nila, let's go back to the evidence para makita yung katotohanan. Kasi yun ang sinasabi nila. Pero if you go back doon sa mga ebidensya, makita ang katotohanan na mayroon location lahat ng tropa namin. At nang humihingi kami ng artillery support, marunong yung tao namin na magbigay ng adjustment of fire or yung location nila. GPS, meron pa sinasabi, yung mapa daw namin, hindi compatible doon sa mapa nila kasi yung mapa daw namin, Google. Hindi nanggaling sa mapa yung location na ibinigay namin sa kanila na grid coordinate. It came from the GPS. Ang GPS, tatlo-tatlo yung ginamit na GPS doon. Na para lang masigurado na eksakto yung location. Ito, mas importante ito. In the afternoon, nagbigay sila ng artillery support. Ganon din ang sitwasyon. Yung grid coordinate pa rin na ibinigay ng tao namin, taken from a GPS, at sila pa rin ang nagbigay ng location ng binagsakan at nag-adjust sila. Bakit hindi ibinigay ng umaga yung artillery support na nagbigay din lang ng hapon? Wherein the situation and condition on the ground sa umaga at sa kahapon, pareho. Kung narinig natin yung sinabi ni Senator po, kung naibigay lang yung artillery support ng umaga, hindi ganun karami ang namatay sa mga sub-troopers. Maliwanag po yun. Yun din ang sinabi ko dun sa Senado noon, na nagalit yung mga military officers. Yeah, meron pong noong makausap ko si AFP Chief of Staff Katapang, meron siya nabanggit doon na medyo hanging question din po hanggang ngayon dahil ang isang statement na nanggaling sa kanya at that time is to retrieve the Bringard group, but not to confront the MI. Identified po ba na meron ng MI at the time dun sa lugar?
Yung Mamasapano kasi, Kuya Ray, siya katotohanan lang, hindi mo naman masabi na kampo eh. Village yan na nandiyan na membro ng Imayalep, yung mga nakatira, particularly doon sa barangay na yung pinakamalapit doon. So, kung yung sinasabi niya na tatamaan yung mga Imayalep, nabanggit ko na kanina, malayo yung kabahayan ng Imayalep doon. So, anybody na pumunta doon sa location na nandoon yung sub-troopers, kalaban na yung mga yon. Hindi na civilian, hindi na kung sino-sino pa. It's either BIFF or Imayalep na. Doon sa inquiry ni Sinakatupar po ng Kongreso, yan, Senado at ng House, lumabas po ba yung not to confront MI? Hindi ko ma-recall, Kuya Ray. Pero definitely, maski MI or BIFF yan, pag inaatake nila ang government troops, police na nag-implement ng legitimate lawful operations against an international terrorist, what will you do? Pababayaan mo o tutulungan mo? Are you going to save lives? Or dahil sa peace process mo, which ang bibigyan mo ng priority at that time? Na immediately kailangan ng tulong para mabuhay yung mga tropa. Kanina, General, nabagit po ninyo ang hinggil po roon sa communication sa dating President. Ano po? And while it's true na nangyari po ito Enero 25, as early as January 8, ay meron na kayong communication at preparasyon tungkol po rito. Ma-validate ba ho ninyo yung communication na ginawa mismo ni former PNP Chief Alan Purisima kay dating Pangulong Noynoy na nasa Romblon siya nang makipag-communicate siya sa dating Presidente para pag-usapan at upuan ang nabanggit na operations? Totoo yan, Kuya Ray. May yung ebidensya lahat yan. Nasa text messages exchanges nila. Nasa text message ko rin yan. At nakuha yan ng Ombudsman, nakuha rin yan ng Senado, nakuha ng HOR. Lahat na nag-imbestiga, nakuha yan. May maraming material evidence to show kung sino ang nagkulang at sino ang walang ginawa. Para sa ganun ay lumabas yung katotohanan. That early, first week pa lang po ng Enero ito, General, to your mind, nare-recall ba ho ninyo kung suspended na si Alan Purisima o hindi pa? Suspended na siya dyan. December pa siya suspended eh. Okay. December pa siya suspended. Okay. So, sino po nagkukol ng shots? It's the President kasi siya ang nagpatawag doon sa Malacanang. Siya ang naghingi ng clearance actually si General Purisima. Ang laman ng text, Sir, may I know of your convenient time that we are going to present regarding the Mamasapano operations. Ang sagot ng Pangulo through a text message, bukas pagbalik galing sa Romblon. Dito nagkaroon ng meeting noong January 9 doon sa Malacanang. Wherein, tinawag naman ako General Purisima, pumunta kami doon. Pero hindi lang yun ang preparasyon niyan eh. As early as 2014, meron ng operations. Alam na rin ng Pangulo yan. 2014, April, inintay pa ni General Purisima yung visit ni dating Pangulong Pinoy sa Krame at doon namin ginawa yung briefing about yung operation sa Mamasapano. Kayo po ba mayroong direct communication kay dating Pangulo? Wala po, Kuya Ray. Lahat ng communication even in text messages, wala. Lahat dumadaan kay General Purisima. Saan po pumasok kaninong cellphone yung text ng dating Pangulong Noynoy na huwag paliligtasin si Basit? At tinutukoy dito yung BAMA expert na si Basit Usman. Hindi ako nagkakamali. Yung text messages ni dating Pangulong Pinoy yan kapunta kay General Purisima. Paano nyo nalaman? That early nalaman ho niyo yung order na yon? Hindi ko nalaman yon kasi hindi ako na-forwardan ng text message ni General Purisima tungkol doon. Nalaman na lang nung nag-imbestiga yung Senado yan. Doon na lang lumitaw yun. Okay. Bakit babalikan natin ng ilang pang mga anggulong nakapaloob rito? Yeah, this is related po sa balaking po mismo ng Kongreso na i-revisit ang pangyayaring ito sa Mamasapano. Meanwhile, balikan po natin mga kaibigan ang isa pong malapit sa puso namin na kaso na gusto namin tutukan talaga para mabigyan na po ng hustisya ang mga relatives nitong 58 na nangamatay po dito sa massacre dito, heinous crime na nangyari po dito sa Maguindanao. Congressman Harry, doon sa backtrack po ng konti para ma-refresh po sa ating mga taga-subaybay yung storyang ito ng coverage. Ito po ay supposedly
filing po ata ng Certificate of Candidacy ni Magunda Dato nang pinadala niya, representative niya. Ang kanyang wife, ang dalawang kapatid na babae, yung kanyang abogado, staff niya, na sinamahan po ng media para i-cover po yung event na yun. Sa new recollection. Opo. Well, tama po yun, no? Dahil ito naman po talaga ay talagang newsworthy event. Kasi nung mga panahon na yon, alam na nila na nagbanta ang di umano, no? Sabi rin ng mga testigo, nagbanta na ang mga ampatuan kay Governor Magunda Dato na pamangkin din nila dahil ang nanay ni Governor ay ampatuan din, na huwag ka magsasampa ng Certificate of Candidacy, huwag mo kami lalabanan. Kasi pag linabanan mo, talagang magkakaroon tayo ng patayan. No? So, in fact, itong si Governor, mukhang nag-ingat nga, sang-ayon din sa mga ebidensya na naipresenta na sa hukuman, itong dahilan kung bakit siya nagpadala ng representante. At ang paniniwala naman, di umano, sa pananampalataya ng Muslim, ang mga kababaihan ay hindi dapat tinatarget. No? Maski meron silang mga tinatawag na mga religion. Nabagit po din yung mga kababaihan. Bakit hindi po masyadong lumawak ang investigation doon sa sinasabing mga minaabuso pa, mga na-rape na 3 po mga kababaihan na kasama po roon sa mga nangamatay? Well, isa po dyan ay isa aking kliyente, no? Yung isang bystander po, no? Yung si Mrs. Lesioncito, no? Na magpapagamot sana yung kanyang asawa sa Cotabato at sila ay papunta lamang doon sa ospital, no? Galing nga ng Jensan. Empleyado ng Oo, ng gobyerno rin ito. Opo. Hindi po siya periodista, pero isa po siya sa aming kliyente, no? Yung dalawang anak niya, no? At doon po, talagang meron pong ebidensya na nagkaroon ng sexual intercourse bago siya mapatay, no? At hindi naman po pwede yung asawa niya, no? Dahil dadalhin nga sa ospital yung asawa niya dahil may sakit sa puso, no? So, totoo po yan, no? Talagang parang may katotohanan yung ebidensya na binigay sa hukuman na hindi talaga normal ang pag-iisip ng mga gunmen nung sila'y tinira yung mga biktima. No? Ito naman isang ayon lang sa ebidensya. Hindi ko naman sinasabi na ito talagang katotohanan na bahala ang hukuman na maghusga dyan. No? Pero parang sabi po ng mga eyewitnesses, talagang iba yung intensity, yung ferocity, no, na ginamit ng mga na maril dahil kung titignan mo nga naman yung katawan, yung labi ng mga naging biktima, no, hindi lang isa, dalawa, talaga ang daming mga bala na nakuha. Yung iba talaga hindi mo na makilala mga muka dahil na-target ang mga muka at talagang hindi maganda tignan pati yung mga larawan ng mga labi nila, no, dahil karumal-dumal talaga ang pamamaraan ng pagpapatay. At siyempre, hindi mo ma-i-deny, meron ng hukay para makalimutan ng mga biktima at hindi na mahanap. At yung hukay, hindi lang para sa mga tao, pati sa sasakyan, pinalano nilang ilibing. At kaya nga, kung hindi siguro naghanap itong si Governor Magunda Dato, hindi kumuha ng helicopter para ikutin yung dadaanan ng convoy, hindi pa nakita doon sa bundok, no, kung nasa saan yung mga sasakyan. No? At kung hindi pa nangyari yun, siguro natuloy nga yung paglilibing at tuluyan ng nalimutan yung nangyari dito sa 58 mga biktimang ito. Nabanggit po rin nyo ang tungkol po sa mga sasakyan. To my recollection, dahil kami po yung nagsakutuparan din po ng media investigative report tungkol po dito, out of the 7 vehicles, yung 6 po ang nabaon doon. Yung isa ay nakasakay din ng mga media na parang meron silang instinct, no? May mangyayari noong i-hold, silang huling-huli. Sila ang nag-back out yung pampitong vehicle po na kinalululanan ng iba pang mga miyembro ng media. Otherwise, kung napasama po sila, more than 32 po ang media ron. Doon sa nabanggit po yung dalawa roon, na Toyota Vios at saka Toyota Tamaraw FX, yung dalawang yon ay coincidence na naroon lamang. Yung isa na sinasabi niyong inyong kliyente, ito po yung nagkaroon ng mild stroke na itatakbo po sa hospital. Correct dito po. Sa Cotabato. Correct. Na empleyado pa ho ng gobyerno, irrigation board. Yung isa naman, mga kaibigan, anak po ng city councilor. Correct. Na nadamay rin po. Diyos ko, sabi ko, ano ba naman itong mga pangyayaring ito? Well, kaya nga po, siguro maraming nagagalit na rin. Dahil karumal-dumal, talagang hindi katanggap-tanggap ang pangyayari,
pero hanggang ngayon walang katarungan. At habang hindi natin binibigyan ng katarungan ang mga biktima, talagang nagkakaroon ng question kung pwede bang magkaroon ng katarungan dito sa ating bayan. At ang sa akin naman, kaya naman tuloy-tuloy ang patayan sa ating lipunan. Opo. Bakit matatakot ang mga pumapatay sa ating bayan? Kung yung Maguindanao massacre, 58 ang biktima, inilibing pa pati sa sakyan, hanggang ngayon walang napapatunayan na nagkakasala. Siguro pa isa-isang papatay, makakalusot ka talaga. Importante na bigyan ng leksyon ng mga pumapatay, ipakulong habang buhay ang mga yan, dahil kung hindi, walang takot sa puso at isipan ng mga namamatay sa ating o pumapatay sa ating lipunan. Yes. Pero bakit Mikan, pag-uusapan natin ng ilang pa mga anggulo na kapaloob rito, sapagkat alam kong merong isang eyewitness na apparently na nagturo mismo rito kay Ampatuan Jr. Na naroon mismo at may hawak na automatic gun na niratrat daw ang lahat ng nakatayo. And yun ho ay isa sa mga information na nakarating sa atin. At babalikan po natin mga kaibigan. Tabi lamang po, huwag niyong kalilimutan, PTV4, 8 to 9 p.m. every Wednesday po ang ating Insider Exclusive. While dito po sa DCRJ Live. Babalik kami right up after lamang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again mga kaibigan. Balik po dito sa ating talakayan. Insider Exclusive Kapihan. At this point in time mga kaibigan, may katanungan na magagaling naman po rito sa ating media panel. Narito po ang ating kasamahan si Jerry Corneo. Reaction lang po ni General Napeñas being in the service, and another one reaction the same question from Congressman Harry Roque. Guest po natin last week dito si Secretary of Justice Aguirre, at sabi po niya na the president, former President Pinoy is being charged with obstruction of justice. Sa pagkaalam ko po, kung minsan nagbabasa tayo ng mga pahayagan, yung obstruction of justice po, parang yung mga nagpangkap na pulis na hindi pala, obstruction of justice din po yun. Sa inyong palagay po, General Napeñas, ano po ang dapat na charge gawin po kay former President Pinoy? At para kay Congressman Harry Roque naman po, bilang mambabatas at abogado din po, ang sabi po ni Secretary Aguirre, maximum penalty daw po para kay former President Pinoy is 4 to 6 years if he is found guilty. So reaction po from the legal point of view and from the uniformed service point of view po. Sir. Thank you, Jerry. Unang-una, hindi ako abogado, Jerry, kaya hindi ko kabisado yan. Pero yung naka-file na kaso against President Pinoy is usurpation of authority at saka yung the graft nga. Nag-file yung BACC ng kaso na reckless imprudence resulting to multiple death or multiple homicide, pero na-dismiss nga. I really, siguro yung obstruction of justice, pero hindi ko masyadong yung masabi kung ano talaga yung kaso na ipapile sa kanya. Unang-una nga dahil hindi ako abogado, Jerry. Well, tingin ko kontrobersiya kasi alam nila na mapapatay yung tropa kung hindi bibigyan ng artillery support, kung hindi bibigyan ng air support, at hindi ibinigyan. So sa aking pag-iisip, pwedeng kasuhan sila ng homicide. Okay, ang homicide nga mas mababa na kaysa sa murder. Hindi naman siguro pwedeng murder dahil wala namang qualifying circumstance. Yung mga qualifying circumstance dyan, yung evident premeditation, abuse of superior strength, treachery, wala naman siguro yan. Pero yung desisyon na alam mong mapapatay yung tropa mo kung walang suporta at hindi mo ibinigay ang suporta dahil nais mong ipagpatuloy ang pag-uusap ng kapayapaan sa kalaban ng mga gobyerno, tingin ko sapat na yan para magkaroon ng conspiracy to commit multiple homicide. At syempre, there will be as many counts of homicide as there were victims. Balikan natin mga kaibigan once again ang ating mga resource persons. Kanina nabitin po
Congressman Harry, yun tungkol po ron sa isang witness, Lakmudin. Yun, Lakmudin Salyaw. Naalala ko na. Isa po sa mga witnesses, mga kaibigan, na nag-identify dito kay Unsay Ampatuan Jr. na physically present daw po nung mangyari ang incident ito sa Maguindanao. At katunayan, siya po ang nagratrat, that was the term used, nang rapiduhin daw po ang mga nakatayong victims, 58 victims po. Tama po yan. Again, ang sasabihin ko lang, pwede lang namin ulitin kung ano yung sinabi ng mga testigo na napresenta na sa hukuman. Bukod pa kay Salyaw, meron pa pong isang dating mayor na naroroon din at nagbigay ng koroborasyon doon sa sinabi ni Salyaw na kilala naman kung sino talaga nagpaputok. Kasama po dyan si Ampatuan Jr. at talagang rinatratan nila ng high-powered arms yung mga naging biktima. At sinigurado talaga nila na lahat patay pa nga. No? Kaya nga walang kahit isang nabuhay sa kanila. No? At meron pang testigo na may isa na yung isang mga attempt na tumakbo talagang siniguradong hindi makatakbo. No? So ibig sabihin, hindi lang naman po isa yan na nagbigay testimonya. Ang naaalala ko po, yung mayor ay nagsabi din at yung mga nasa vicinity po, no, meron din nagsabi na nakakita sila at narinig nga yung mga putukan. No? So, bukod pa po yan no, sa sarili nating witness na hindi na nakatistigo dahil napatay bago magtistigo, nakaparehong-pareho rin ng sinabi. At unfortunately, hindi namin magamit yung kanyang sinumpaang salaysay dahil patay na siya. No? At hindi naman niya ginawa yung sinumpaang salaysay niya na with the knowledge na siya'y papatayin soon. No? Pero parehong-pareho pong mga sinasabi ng testigo. Walang kaduda-duda ayon sa mga testigo. Hindi ko naman sinasabi ito'y katotohanan na bahala ang hukuman dyan. Kasama po talaga daw Salyaw at saka yung mayor, si Unsay Jr. So obviously hindi po nag-stand yung alibay ni Unsay Jr. na nasa eroplano siya ng Philippine Airlines ng kasalukuyang nagaganap po insidente nga sa Maguindanao. Ipagpatawad mo, hindi ako po pwede mag-conclude ng ganyan dahil hukuman ang magdedesisyon kung paniniwalaan yung ganyang alibay. Okay, balikan po natin once again mga kaibigan si General Napeñas. General, meron po isang question na pinost ang ilan natin mga kasamahan. Organization po ito, mga progressive group. Nasagot po ba yung katanungan nilang ito po ay isang US-directed counter-terrorism operations? Hindi totoo yan, Kuya Ray. I was there during the preparation, planning, and even yung mga previous operations against Marwan. Nag-umpisa pa yan ng 2010 hanggang naging 2015. Well, ang US tumulong dyan. Inadmit ko na rin yan during the investigation. They help a lot on intelligence. They help a lot on investigation. In fact, nagkakaroon ng training dito sa Pilipinas yung Anti-Terrorism Assistance Program. They help a lot on training. And they help a lot on humanitarian or yung medevac evacuation. But not on the combat operations on the ground. Walang combat troops ng Amerikano on the ground. And hindi nila ginagawa na uutusan ka. Hindi po pwede sa atin yun. Pilipinas ito, atin ito. Kaya yung nagsasabi na they led the operation, hindi totoo yun. It is a purely Filipino operations. However, sumuporta sila dun sa 4 na area na sinabi ko kanina, which are all within the agreement of the Philippine and US government. Madagdag ko lang, Kuya Ray, yung kaso na ipapail sana kay Presidente Aquino, dating Presidente Aquino, mas maganda siguro na magkaroon na ng separate investigation ito. Nag-pronounce na si Presidente Duterte yung Truth Commission rather than yung i-open doon sa House of Representatives or doon sa Senado. Kasi to me, opinion ko lang, nagkakaroon ng political color kung itong dalawang organisasyon na ito ang mag-iimbestiga. Why not come up with the Truth Commission para tabla ang laban dito at nang malaman ang katotohanan. Nabanggit po ninyo sa dating Pangulong Noynoy. In fairness, right after po ng incident yan na nangyari po rin sa Mamasapano, while naroon po ang BBL na pinag-usapan ng peace process, siya po ay nanawagan dito sa grupo ng MI na i-identify kung sino-sino mga involved doon sa nangyari ngayon sa SAF 44. At meron namang nag-surface na mga names. Ito po yung kinasuhan ng NBI.
General. Yes, nagkaso na ng NBI tungkol yan. In fact, nabanggit na rin ni Secretary Aguirre nung nakaraang linggo. However, hindi pa nga na-approve yata yung nire-recommend niya na special group of prosecutors na mag-handle ng kaso. Dahil alam naman natin kung yung mga local prosecutors na mag-handle ng kaso na yan, MILF yung involved dun sa Central Mindanao, what would happen? Hindi lang po MI, pati yung BIFF. Kung yung nagkakamali yung figure na 26 at saka 16 doon sa bahagi po ng BIFF at maraming sibilyan. Bakit 56 ang sibilyan na involved po doon sa pananambang na yun sa ating blocking force? Ganito yon si Marwan Kayare. Icon yan. Kumbaga, iniidolo nila sa lugar na yan. Nung nalaman nila na namatay na si Marwan, ay doon sila nagtalagang galit na galit sila na nilanggam yung tropa natin. Ganon yung ugali. Kultura yan eh. I'm sorry for the word for our Muslim brothers. Yung kultura nila na pagka sinaktan mo or may naggalaw ka sa kanila, lalanggamin ka. Para sa mga napanood nyo ba yung American Sniper? Nung napatamaan yung sniper nila na magaling, di ba nilanggam nila yung Amerikano? The same culture. Yan yung nangyayari dyan sa Central Mindanao. At yung pinagpiyastahan nila yung tropa natin. Nagdepensa pa yung MILF na self-defense daw. Napakalayo yung lugar ng Sub 44 na inatake nila at minasakar nila. In fact, yung isang grupo ng Sub 44, yung Seaborn, hinabol-habol nila yun. Umiwas yun, hinabol nila ng hinabol. And yet they're saying self-defense. Okay. Balikan po natin si Congressman Harry. Bago makalimutan, Congressman, kung nangyari ng November 23, day after, ay nagdeklara po ng martial law si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo dito sa Maguindanao para hindi mag-escalate ang nabanggit na massacre na yan. Tama po yun. No? At nung mga panahon po yun, tumutol po tayo sa deklarasyon na yan. Kasi malinaw naman sa saligang batas na dapat merong krimen ng rebellion. Pero ang nangyari naman dun sa Maguindanao, multiple murder ang nangyari at hindi naman rebellion dahil hindi naman sila nag-aalsa laban sa gobyerno. In fact, kabaliktaran ng problema nun. Yung mga nasasakdal na pamilya, kaalyado ng gobyerno. At karamihan nga doon sa mga nasasaktal, bukod sa mga pulis, karamihan doon ay mga private army. Di umano ng pamilyang yan, no? Sila ay mga force multipliers, mga CVO at saka mga CAFGO na nagtatrabaho para sa pamilyang kaalyado ng gobyerno. Kaya naman tumutol kami, pero kung maalala nyo, hindi na naging sapat ang panahon dahil bago makadesisyon ng Korte Suprema, ay linif na ni dating Presidente Arroyo yung martial law sa Maguindanao. Pero mga kaibigan, ang bilis ng ating orasan, kaya final words na tayo. Marami pa sa atang anggulo na pwede natin pag-usapan mga kaibigan. For whatever it's worth, para po sa mga legislators sa Kongreso, sa kanilang balakin na reopening, siguro po yung makatutulong ang nabanggit ng mga inputs na yan na pinag-usapan po namin. And speaking of converge, better experience with converge. In closing, General Napenya, sir? Maraming salamat, Kuya Ray. In closing lang, gusto ko sabihin para malaman ng taong bayan. Malinaw ito. Yung Mamasapano operations, it's a legitimate, lawful police operations against an international terrorist. And I cannot imagine kung buhay si Marwan ngayon, ano kaya yung itsura ng ISIS ng Pilipinas. Dito, yung mga ganyan na klaseng terorista. Pangalawa, inapprove yun, binasbasan ng Pangulo. Proven yan doon sa Senado na investigasyon. At ginamit niya yung suspendidong chief PNP. Proven din yan at inamin doon sa affidavit ni Pangulo na dating Pangulong Pinoy na pwede niyang utusan kung sino yung alam niya na nakakaalam ng trabaho. In fact, sinabi pa niya yan. It is a continuing operation na inumpisan ni General Purisima noon hindi pa sususpendido at ipinagpatuloy niya nung suspendido siya because he knows the intricacies of the operation. Simple. Inamin na niya na talagang inutusan niya. Pangatlo, sinunod namin. Dahil alam na alam ko, utos ni Pangulo yan na inirereli niya sa suspendido, pero utos ng Pangulo, who am I na hindi sundin yan? Pagka hindi ko sinunod, saan kaya ako pulutin? Saan kayong damputin? Kaso ako, kagad yan ng insubordination. And lawful yung trabaho. Nung nagka-problema, nakita nyo, pinagtulong-tulungan nila akong idiniin.
Mismo yung mga nag-utos, even yung PNP at saka DILG, diniin nila ako ng diniin because they want me as a scapegoat. May isang tao lang na nag-uutos yan na ayaw niyong aminin yung responsibilidad niya. Okay. At gusto ako ang mananagot. Sana magkaroon na ng independent na investigation itong kaso na ito at lumabas na ang katotohanan, matahimik na rin yung 44 at saka yung pamilya nila, pati kami, at nang mabigyan na rin ng katarungan yung aking pagkasira ng aking karir at buhay. Maraming salamat po kay Ray. Yeah, thank you, General. And para po sa katanungan na rin noong mga pamilya ng mga nawalang journalist na 32 at iba pang mga inosenteng mga naging biktima sa Mamasapano. Final words coming from Congressman Harry. Siguro ho talagang nais ng Panginoon na magkaroon tayo ng dating piskal bilang presidente ngayon. Dahil kinakailangan natin ng isang taong nakakaintindi sa kahinaan ng ating sistema ng katarungan sa bayan nito. No? Hindi po katanggap-tanggap na yung Maguindanao 58, sa 44 at napakadami pang ibang biktima ay hanggang ngayon hindi nakakamit ang katarungan. Kung hindi po natin parurusahan ang pumapatay, baka tayo na po ang susunod na maging biktima nitong mga mamamatay na tao na ito. Mr. President, ang panawagan ko po, ayusin po natin ang ating criminal justice system. Dari mga kaibigan, natin ko rin nyo ang aming talakayan. Sana po'y kinapulutan natin ng mga substantial na impormasyon at saka aral. And sa ngalan pa rin po ng ating special guest, sa ngalan pa rin po ng ating media panel at ilang pang mga kasamahan sa print and broadcast and KBP Metro Manila Chapter. This has been your host, Ray Langit po, sa Nubang Laban, Kasanggabon Langit. Trimedia Pro Incorporated. Pag-asenso sa negosyo, pag-aralan at matutunan.